أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من أمهلنا قفتد سابنا ننفلتايا نببتد مباقم قد دقيلا gaano kabait gaano kaawain at kahabagin si Allah sa kanyang mga alipin sa mga tunay na muslim na nagpatotoo ng la ilaha illallah kung saan mayroong hadith na sinabi ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mayroong lalaki na tatawagin mula sa aking umma sa harapan ng lahat ng nilikha sa araw ng paghuhukom. Itatambad sa kanya ang siyam na putsyam na talaan at bawat talaan ay singlayo ng abot ng kanyang tanaw. So meron daw isang lalaki on the day of judgment na merong itatambad sa harapan niya na 99 uh, talaan ng kanyang mga masasamang gawa na uh, bawat uh, talaan na yon ay abot ng kanyang paningin hanggang saan bang naabot ng ating paningin hanggang sa kalangitan naabot natin at nakikita natin yung mga bituin ganun kalayo at ganun kalalaki yung tinutukoy na talaan na gawain ng mga na masama nung taong ito pagkatapos sasabihin sa kanya ni Allah may itatanggi ka ba dito na anuman Tatanungin siya ni Allah, yung lalaki na yun, kung meron ba siyang itatanggi na anuman. Sasabihin ng lalaki, wala po aking Panginoon. Sasabihin sa kanya ni Allah, meron ka bang udron? O meron ka bang uh, ikakatwiran o idadahilan? Meron ka bang natatandaan na ginawa mo o alam mo nakabutihan? So yung lalaki na yun, magigimbal siya ng todo, matatakot at babalutin siya ng matinding pangamba at kanyang isasagot wala po aking Panginoon sasabihin sa kanya oo tunay na ikaw ay may kabutihan dito sa amin at katotohanan hindi ka ng hindi makatarungan sa araw na ito ilalabas para sa lalaking iyon ang isang bitaka o isang maliit na papel. At doon ay nakasulat la ilaha illallah Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Sasabihin ng lalaki, Panginoon, ano po ang maliit na papel na ito kasama ng mga talaang ito? Sasabihin sa kanya, tunay na ikaw ay hindi gagawa ng hindi makatarungan. Ilalagay ang mga talaan na iyon sa isang timbangan at ang bitaka, maliit na papel sa isa pang timbangan, gagaan ng mga talaan at mas magiging mabigat yung maliit na papel na kung saan ay nakasulat yung asyadu an la ilaha illallah wa asyadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ito pong hadith na to ay malakas o sabihin natin na tama na hadith isinalaysay ito ni Al-Hakim sa librong uh, Al-Mustadrak at ayon kay Imam Albani rahimahullah ito ay hadith na sahih mga minamahal na kapatid sa pananampalataya ito ay nagpapatunay kung gano subhanallah kadakila si Allah kung gano siya kaawain, kahabagin kung gaano niya kamahal kung gaano niya I mean uh, binibigyan ng pagpapahalaga yung mga tunay na alipin niya na nagpatotoo dun sa salitang la ilaha ilallah. Ganon kahalaga mga minamahal na kapatid yung salita na yun, huwag ninyong babaliwalain. Itinayo ang mga kalangitan at ang mga kalupaan dahil sa la ilaha ilallah. Nagkaroon ng paraiso at ng impyerno dahil sa la ilaha ilallah. Isinugo ang lahat ng mga sugo at mga propeta dahil sa la ilaha ilallah. At walang bagay na itatapat sa la ilaha illallah maliba na lamang na ito ang maging mas mabigat. Kaya panghawakan niyo po yan ng buong puso, yung buong pagkatao natin. Ito ang uh, pinaka sabihin natin na uh, uh, puno, pinaka mataas na antas ng pagpasok natin sa Islam. Yung pag-unawa at uh, pagsasapuso natin ng La ilaha illallah. Dalangin natin kay Allah na nawa ay uh, uh, mamatay tayo na ang huling salita natin dito sa mundo ay ang La ilaha illallah. So lagi niyo po yung bibigkasin, sasabihin sapagkat napakahalaga po niyan sa ating mga muslim. La ilaha illallah. Wallahu ta'ala alam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Assalamu alaikum. Warahmatullahi wabarakatuh, la ilaha illallah.